Skyway 3. Hindi na ano. Kaya niya alam. Bago lang yung highway. Kahit ako nila eh. It's traffic. Nilakan ng kanina. Nag-video pa ni Daddy. Kuya! Ito na yung Thanksgiving ha. Thanksgiving na yan. Lalabas kayo dun sa ano ha. Nilagay natin natin Thanksgiving. This is our celebration. Sama pa please. May video na. Go faster with other people. After the meeting. Then sabi ko, happy Thanksgiving. Tapos yung boss namin kumain. An hour ago. Ikaw nagsabi? Hindi, yung mismo boss. Yung nagmamouth lang. Including the apo. Ako naman, anak na. Ang anak. Anak, bang kilo Ang anak. May mga anak. Apo mo. Yung anak, ako lang yun nandito eh. Anak ng apo mo ay apo sa tuhod. Oh. Sama din. Gire-record ba? Kasama lahat. Oo nga. Ka-record yan ha. Naka-record na. Dapat pala niyan. Ibigay na ang Christmas. Merry Christmas! Yay! Si Mami daw yung bahala magbayad. Si Mami ang treasurer. Advisor pa si Tayo naman ni Badir. Lumapit. Boy! Galing naman ni Patrick. Ngayon dito, Christmas Day, everyday for me is Christmas Day. Oh, ngayon na. Maingay yung Pagalit tayo ready. No, you have to eat. Yes. do it now habang nandito daw lahat. While everybody's here. Wala nang papel-papel. Wala nang papel-papel. Envelope. Oh, labas na. Labas na, labas na, labas. Mabuti na para makuman. Okay. Kasi baka pumunta pa sila sa casino. Enjoy na ngayon. Mamaya mawala eh. Everybody is here. While everybody's here. Labas na yung wallet dyan. Dad, kung ganun dad, isa lang mang anak mo, dalawa lang ang anak mo dito, si Edith at saka si Pan. Yes. Kami lang dalawa. Sila, kanilang malaki. Oo. O sa amin ang maliit. Ako lang din yung masabi. Masabi ko, bigay lang. Bigay lang. Ay, wala. Meron na yan silang ano. Meron na yan silang Ibigay ko lang natin. instruction na. Because it's in your prayers, in your place. The president, and everything she has. Ayaw nga. Sira na yung turn niya. Kaya pala ano yung... Ayaw na sira yan. Hindi, bibigay ang... Bigay na. Bigay na. Habang hindi pa na umuwi yung mga si Patrick. Nandun, pag Si pauwi na si Patrick. alimango. Isang alimango daw. Gusto niya cash. Bigay na daw yung pera.
Bigay na. Habang maaga pa. Ibigay mo na. Oo, bigay na. Wag mo, bago ilaro. Bago ilaro. For me, every day is Pasko. Oo nga. Every day. Oo nga naman. Yung eldest son, talk. Labas na. Tingin. Bigay mo na daw, mami. O, mami, hindi, Play. hindi na yun matutulog si daddy mo, mami, pag hindi mo binigay. Ano? Ibigay muna? Kaya ikaw ang mirang advisor. Ha? Yun na nga sabi ko man. Ibigay muna. Oh. Labas na, labas na. Dalawa o. Labas na habang... Alam mo ba, will buy pa? Ano, yung red envelope? Wag na. Wag na. Ang dami silang red envelope. Oh, Sunday. na yung red. Alam mo, Day for mami, tomorrow. Ganyan na agad. huwag na yung red, mami. Maganda yun talaga personal. Kasi- Yun, parang patok mo. Paalis na eh. Gusto sa mga ka, binigyan na siya lahat. Oh, bigay na pala, meron na pala doon. Kami pala, second batch na. But it is money of your Second batch na. many. We're wait. Right lang. Dito, magkano dito? Yan na, bago mawala. Ayaw ilaro mo na. Chinese, no? Get. Play 1-2. Tirahin natin. On record yun lang. Record na yan. Oh, Patrick. Patrick. Distribution. Nicole. Ay, wala pa. After Patrick, sino? Frederick. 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 Angela. Angela, oh, para hindi makalat, no? Angela mo. Oh, Hindi dyan makita. dito na si Angela kay malapit. Okay. Anong pangalan anak ni Pat at ni Angela? Maxine. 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 Oh, bigay kay manager. Ay. Maxine, bigay sa manager. Oh, ito na. Ito na. Si After Patrick, sino? Frederick. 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 Si Fred. Si Fred. Frederick. Oh, Fred. Yay! Hey, thank you, Lolo. Thank you. And then si Nikki. Mukha lang baby face niya. Nikki. Si Nikki yung After next. Nikki, Si Gio. you have Gio. Gio. Gio, you got Siya kapoy na. And then Kyle. Kyle. Okay. Who's next? There's Kyle. Who's next to Fred? Si Next. si Nicole. There. Si Kyle din. Don't lose it. Give it to me na lang. After kay Fred. Ito mami. Wala eh. Si Nicole na. Iyo, sabi na yan. Ito. Dr. Nicole. Okay. Nicole, doctor. O, sinong asawa ni Nicole? Si Vic. Victor. Yay! And then kay Luna. Si Luna. Oh, sabi pa ni Luna sa akin, Luna, can I help you? Sweet na. And then Alba. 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 Wala na? Thank you, Lolo. Thank you, Lolo. Picture. Picture, picture. Tapos
Happy Thanksgiving today! Oh, picture na. Thank you. Bukas na, ani. Ako, video lang to. Picture.